Kakalungkot po na realidad ito. May katotohanan na nangyayari po ang bullying throughout the whole world, no? Ano po ang kailangan gawin pag ikaw ay dumadaan sa matinding lungkot? Una po, sana po wag niyong sisihin ang inyong sarili. Do not be guilty about what happened. Kahit ano man po ang sabihin ng mga ibang tao, I know that you did your best. Sabi nga po nila, when you love somebody, you only want the best for them. And you will do everything so that you would give the best for them. Do not feel guilty. Wag niyo pong sisihin ang inyong sarili. Secondly, as you are grasping, struggling with grief, alam ko po, kayo ay talagang lungkot na lungkot ngayon. Ito lang po yung paalaala ko sa inyo. Do not take revenge. Times, pag tayo ay nasaktan yung ating minamahal, gusto nating maghiganti. Seek justice. Magkaiba po yung naghihiganti doon sa humihingi ng katarungan. Make an investigation. Sabi nila, pag ikaw ay naghiganti, make sure that you dig 2 graves. Anong ibig sabihin? Ang naghihiganti, isa din siya sa mga nasasaktan. Nasasaktan na kayo, wag nyo nang dadagdagan pa ng mas marami pang sakit. Ang paghahanap ng katarungan ay tama, pero ang paghihiganti, taking the matters into your own hands, yan po ay mali. Kaya nga, kahit na po galit na galit kayo, pabayaan nyo muna ang inyong sarili at pag okay na kayo, make an investigation para hindi na mangyari ito sa iba pa. Susunod po, do not nurture resentment. Alam ko po kayo ay galit, pero huwag kayong magtatanim ng sakit ng loob. Kailangan din at the end of the day, kung makakaya natin, let us try to understand the other. Yes, may pagkakasala ang ibang tao, pero tanungin mo din bakit sila nagkakasala. Dahil meron din silang pinagdadaanan na problema. Diba ang kasabihan? Hurt people, hurt people. Ang mga nasasaktan na tao, sila yung mga nakakasakit na mga tao. Ang isang masayang tao, hindi makakasakit ng ibang tao. Amen? Kaya nga po, at the end of the day, after your mourning, after this sadness, try to understand. Huwag kayong magtatanim ng sakit ng loob. Kung hindi, yan ay tutubo, yan ay mamumunga at baka makagawa kayo ng isang bagay na baka pagsisihan nyo din. Susunod po, do not listen to negative talk. Kayo ay sinisisi. May mga hindi magandang bagay na sinasabi tungkol sa inyo. Tandaan niyo po ito, nobody has become wealthy by listening to the opinions of others. Nobody has become satisfied, filled by listening to the opinions of others. Nobody has really become happy and peaceful by listening to the criticism of others. Mahalaga, yes. Tingnan mo, evaluate mo kung yung sinasabi ng ibang tao, baka meron kang pagkukulang. Tingnan mo muna kung ano yung ginawa. Ang unang-una dapat pakinggan mo ay yung sarili. Kung hindi nakakatulong yung sinasabi ng ibang tao tungkol sa iyo, cut them off. Try to listen with the deaf ear. Makinig na bingi. Listen only to those things that could really help you now. Kung ang sinasabi ng ibang tao ay toxic sa iyo, yan ay makamandag, yan ay lason, dapat alam natin na iwasan. Alisin ang sarili dyan sa mga tao na wala naman talagang best interest. No? Hindi nila iniisip yung ikabubuti nyo. Ano pang kailangan gawin? Talk to someone. Kung kaya nyo po, maghanap kayo ng kaibigan nyo, yung totoong kaibigan. Just pour yourself out. So kung meron po kayong makakausap na talagang concern sa inyo, talk to that person. Sino yung mabuting kaibigan? Yung pag kinausap mo siya, walang judgment, walang paghuhusga sa iyo. Yun yung mabuting kaibigan na dapat kausapin niyo. There is healing in talking. Tandaan niyo po yun. May paggaling sa pakikipag-usap. Dahil kayo ay nasaktan, may sugat ang inyong puso at damdamin, it can only be healed by being connected with somebody. Kung wala naman, try to write it down in a journal. Huwag niyo pong itatago dito sa inyong puso. Baka kayo ay sumabog. Alam natin na masakit. Pag masakit, anong kailangan gawin? Ilabas mo. Masakit yung tiyan mo, yung tao, pag masakit ang tiyan, pupunta sa CR. Pag ang tao, nahihilo, ay maduduwal. Ganyan din pag masakit ang ating damdamin, kailangan natin ilabas. Paano? Pakikipag-usap, journaling. You write your pain. Hindi magandang lalagyanan or storage ang ating puso sa mga masasamang bagay, sa mga bagay na nakakasakit sa atin. Allow yourself to cry. Hindi po masama ang pag-iyak. Tandaan natin ang ating Panginoon nung siya'y buhay, namatay ang kanyang kaibigan, minamahal, si Lazaro, umiyak siya. Tingnan niyo po ito. Alam ng ating Panginoon na mamamatay ang kanyang kaibigan. Pero kahit alam niya,
umiyak pa rin siya. Kasi iba yung feelings. So, allow yourself to become weak. Allow yourself to become vulnerable. Kailangan mong umiyak. Iyak mo, labas mo. Sabi nga nila, kahit naman yung mga ula, pag sobrang bigat na, babagsak ang ulan. Huwag niyong kikimkimin. Huwag niyong itatago yan sa inyong damdamin. Pray over your sadness. Itaas niyo po sa Diyos. Pag hindi natin kaya, sinong may kaya? Ang Diyos lang. Pagdasal mo, sabihin mo sa Diyos. Nakikinig siya, nauunawaan niya. You still continue to pray the Bible, you still continue to go to Mass, yan po ay malaking tulong sa inyo. Huwag niyo pong titigilan yan. But lastly, maghahanap po kayo ng maggagabay sa inyo. Tandaan niyo ang ating mahal na ina, si Mama Mary, na hindi kayo nag-iisa. Kahit na napakasakit, napakahirap, napakabigat ng kanyang naranasan, sinaktan, pinahiya, pinatay ang kanyang anak, nanatili siyang malakas. Dahil sa kanyang tiwala, pananalig sa Diyos. Find strength that Mary is also there guiding you. Mary knows how you feel. Pray, asking the help of Mary, and believe that Mary is interceding on your behalf. May nagdarasal po para sa inyo. And after all of this, remember, just be thankful. In the midst of all of this sad things happening in your life, there is still a reason to thank the Lord. Smile, thank the Lord for His blessing. Hindi ka papabayaan ng Diyos. Gaano kalaki yung inyong lungkot, mas malaki ang grasya at tulong ng Diyos sa inyo. I am praying for you. Be strong. Kaya niyo po yan. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.